Pagsilay nila sa kinaroroonan ni Lolo Probo, bumungad sa kanilang mga mata ang araro na nasa harapan nito. Animoy, nagawa yung masalag ng matanda gamit ang kanyang tungkod sa kabila ng puwersang pinakawala ng trabahador. Matapos ang pangyayari, mabilisan naman yung kumaripas ng takbo patungo sa dulong parte ng taniman. Hindi na yon sinundan nila Ordon sa kadahilan ng sapat na para sa kanila na malaman ang ganoong sikreto ng kanilang manggagawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang humarap sa kanila ang matanda habang nagwiwika ng, "Magsimula na kayong gumawa ng panibagong bahay. May kutob akong kinakailangan kong isakripisyo ang tahanan ng Mangindusa para sa kaligtasan ninyo." Matapos itong mailahad ni Lolo Probo, dali-dali naman yung naglakad patungo sa tahanan ni Lolo Juan. Nang marinig ito ni Ordon, agad naman niyang sinundan ng matanda sa kabila ng inilahad nito sa harapan ng kanyang pamilya. Labis kasi siya noong naniniwala na kung ano man ang dahilan nito, nasisiguro niyang hindi yun madali para kay Lolo Probo. Sa pagdating nila sa bahay, agad naman silang tumungo sa silid na kung saan naroon ang napakaraming mga banga. Pagsilay nila sa pinakagitna nito, bigla naman silang napasigaw dahil sa bagay na kanilang natuklasan. Ang pinagkukulungan ng dato ay nawawala. May mga nakita silang iilang galamay ng mga gagamba na nakakalat sa buong lugar, indikasyon na tinangka pa itong protektahan ng mga tagapagbantay. Habang patuloy nilang pinakikiramdaman ang buong paligid, ramdam na nila ang dahan-dahang pag-iba ng ihip ng hangin. Si Lolo Probo noon halos mapalupasay na sa sahig dahil sa labis na pagkabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsibukasan ang lahat ng pinto at bintana sa bahay na yon. Ibig sabihin, meron doong nangyayaring kakaiba. Kinahapunan, hindi pa man sumasapit ang 5:00 ng hapon, napansin nilang napakadilim na ng buong paligid. Akala nila, ordinaryong pangyayari lang ang bagay na yun, pero nagkamali sila. Hindi pa man sumasapit ang lalim ng gabi, habang nagpapahinga si Ordon, bigla naman siyang napabalikwas mula sa pagkakahiga nang dumaan sa kanyang silidang matanda. Meron yung daladalang gasera at iilang mga baging na nakuha nila sa taniman ng abaka. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman siyang tumayo upang tingnan ang ginagawa nito. Alam niya kasi noong naghahanda ang matanda sa nalalapit na pagbalik ng dato sa mundo ng mga tao. Pagdating niya sa sala, bumungad sa kanya si Lolo Probo at ang tagapagbantay ng mga banga. "Ordon, gisingin mo ang iyong mga magulang at mga kapatid. Sabihin mo sa kanila, lumikas na muna kayo dito pansamantala. Kung gusto mong magpaiwan, wala yung problema." Wika ni Lolo Probo. Dagdag pa nito, nababalik sa kanilang lugar ang dato upang kunin ang mga bangang pinagkukulungan ng kanyang mga pinagkakatiwalaang kawal. Yon ang kanilang magsisilbing bitag upang muli itong maibalik sa dati nitong kalagayan. Nang marinig ito ni Ordon, agad naman niyang tinungo ang bawat silid ng kanyang pamilya. Lahat ng gamit na mapapakinabangan nila ay ipinadala niya sa mga ito upang magkaroon sila ng mapagsisimulan. Nang makalabas na ang pamilya ni Ordon, agad naman niya yung sinamahan patungo sa bahay ng kanilang trabahador. Pansamantala, doon muna sila magpapalipas ng gabi
habang hindi pa malinaw ang mga nangyayari. Matapos niya yung maihatid, agad naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa bahay ni Lolo Juan. Bitbit niya noon ang kanyang buyaw at 2 tabak na palagi niyang ginagamit sa pag-aani ng abaka. Nang makabalik na siya, tumambad sa kanyang harapan si Lolo Probo na nagtatali ng isang malaking banga. Matapos yung gawin ng matanda, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang maramdaman nila ang napakasamang presensya ng nilalang sa labas ng kanilang tahanan. Pakiramdam nila sa nilalang na yon, nagdadalayo ng kamatayan at pagkawasak ng bawat buhay sa mundo. Nang hindi na nila maatim ang kanilang nararamdaman, agad naman nilang binuksan ang entradang pinto na kung saan doon bumungad sa kanila ang isang datong may punit-punit na kasuotan. Napakarami din itong abubot sa katawan, pagpapakita na siya ay napapabilang sa maharlikang lahi. Habang pinagmamasdan ito nila Ordon, ramdam na ramdam nila ang galit nito dahil sa ginawa ng mangindusa. Ilang minuto pa ang lumipas, kampante naman yung lumapit sa kanila habang hinihila ang isang napakatalas na kampilan. Nasaan ang Bathala? Nasaan siya? Tanong ng dato. Nang marinig ito nila Ordon, agad naman nilang inilahad dito na wala roon ang nilalang na hinahanap nito. Dahil sa kanilang sinabi, mas lalo pang nilamon ng galit ang dato na para bang napakatagal ng panahon magmula noong kinimkim nito ang kanyang galit. Maya-maya pa, bigla namang nasindak sila Ordon nang masipat nila ang pagsilabasan ng matatalas nitong mga pangil at ang pag-usli ng ikatlong mata nito na nakamamatay ang pagtitig. Tumubo na din sa noo nito ang 3 sungay, indikasyon na dahan-dahan nitong pagbabagong anyo. Sa pag-usli ng matatalas nitong mga kuko, laking gulat na lamang ni Ordon nang maramdaman niyang mabilisang kumalas sa kanyang katawan ang 2 sungay niyang pinaka-iniingatan. Sa isang iglap, hawak-hawak na yon ng dato habang patuloy na nakangisi sa kanilang harapan. Nang maibalik na nito ang 2 sungay sa kanyang noo, bigla naman yung umatungal sa kanilang harapan na siyang naging sanhi upang tuluyan ng sakupin ng takot ang kanilang mga katawan. Si Lolo Probo noon, kahit nag-uumapaw ang hangaring makipaglaban, hindi nito maitatanggi ang presensya at kapangyarihan ng dato. Uulitin ko, nasaan si Mangindusa? Ilabas niyo siya. Hindi niyo kailangan mamatay para sa kanya. Ngayong nakamit ko na ang kapangyarihan ng pagiging Bathala, sisiguraduhin kong mamamatay siya sa mga kamay ko. Wika ng dato. Nang marinig ito ni Ordon, buong tapang naman niyang sinagot ang sinabi ng dato sa pagbabakasakaling madadala nila yon sa isang maayos na usapan. Labis kasi siyang naniniwala noon na wala na silang ibang paraan para mabuhay kundi ang makipag-usap sa nilalang na yon. Sabihin mo, bakit mo gustong patayin ang Bathalang nagpoprotekta lamang sa mga kauri mo? Anong klase kang pinuno? Bakit hindi mo nauunawaan ang mga simpleng mensaheng nais iparating sa'yo? Galit na tanong ni Ordon sa nilalang. Pagkarinig ng dato sa kanyang sinabi, seryosong tumitig naman yun sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla naman itong sumagot ng, Masyado ka pang bata para maunawaan ang mga bagay-bagay. Hindi mo ba nakikita ang nasa paligid mo? Maraming naaapi sapagkat wala silang kakayahan para mabuhay. Ang iilan, utusan ng mayaman,
alipin ng mga dayuhan, manggagawang tumatanggap ng kakarampot na kita, pamilyang sadlak sa kahirapan at napakaraming biktima ng karahasan. Hangarin kong mawala ang kanilang paghihirap upang maisakatuparan ang aking hangad. Kinakailangan kong maging isang demonyo sa paningin ng karamihan. Gagawa ko ng sarili kong mundo kung saan hindi na maaalala pa ang hindi pagkakapantay-pantay. Mga bagay na kailan may hindi na uunawaan ng ating bathalang pinaglilingkuran. Dahil sa sinabi nito, tila ba nagbago ang paningin ni Ordon sa datu. Mas lalo niyang naunawaan noon kung bakit kinakailangan nitong isakripisyo ang kanyang pagkatao upang magkaroon ng mas higit na kapangyarihan para maitaboy ang mga dayo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip sa sinabi nito, tila ba nakumbinsi ng datu ang kanyang kalooban. Sa kabilang banda, napagtanto ni Ordon na hindi pala masama ang nilalang na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naudlot ang kanilang pag-uusap nang masipad niyang maglakad si Lolo Probo papalapit sa nilalang. Pagtapat sa kanya nito, agad naman siya nitong hinawakan sa balikat habang nagwiwika ng, kahit makabuluhan ang kanyang sinasabi, huwag kang magpapaapekto. Ang tingnan mo, ang kasamaang nananalaytay sa kanyang dugo. Nang marinig ito ni Ordon, bigla namang nanumbalik sa kanyang isipan ang kanyang kalagayan. Sa muling pagsilay niya sa datu, tumambad sa likurang bahagi nito ang paring praile na nakangisi. May nakatali yung kadena sa leeg na nakakonekta naman sa kamay ng datu. Pagsilay doon ni Ordon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang nilalang na yon na umiiyak na parabang hindi nito kagustuhan na sumunod sa datu. Matapos niya yung masaksihan, agad naman siyang napaatras habang patuloy na naghahanap ng lugar na maaaring pagtaguan. Paglapat ng tungkod ni Lolo Probo sa datu, naglikha yun ng napakalakas na hangin na siyang naging sanhi upang tuluyan siya nitong madarag patungo sa dingding ng bahay. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, kitang-kita ni Ordon ang pagiging tagilid ng matanda sa kabila ng lakas ng mga usal nitong ikinalat sa buong paligid. Halos ilang ulit din itong inihipan ng dasalang datu, subalit maging ito man, walang kakayahan upang mangibabaw sa nilalang. Maya-maya pa, bigla namang naramdaman ni Ordon ang paglabas ng tagapagbantay ng banga upang sugurin ang kanilang kalaban. Walang habas itong binato ng sibat ng nilalang pero sa hindi malamang dahilan, hindi nito magawa-gawang makatama sa datu. Nagpatuloy lamang ang pangyayaring yon hanggang sa dumating ang puntong naubusan na ng lakas ang estatwa. Si Lolo Probo naman noon, patuloy pa rin sa paghampas ng kanyang tungkod sa datong hindi umaalis sa kinaroroonan nito. Ang labis pa noong ikinakabahala ni Ordon ay ang kapangyarihan nitong nanggaling pa sa sinaunang aswang na hindi pa nila nagagawang masilayan. Hindi mo ba nakikita ang iyong pagiging tagilid sa labanang ito, Ermitanyo? Mas mabuting tumigil ka na lang, baka sakaling mapatawad pa kita. Wika ng datu. Nang marinig ito ni Lolo Probo, mas lalo pa itong nagpamalas ng kanyang espiritual na lakas. Mas triple na din ang inilagay nitong dasal sa kanyang tungkod na siyang naging sanhi upang bumigat yun ng 10 beses. Patuloy din siyang sinasakop noon ng mga engkantong nakikipaglaro sa lugar, gawa ng ramdam ng mga ito ang labis na panghihina ng katawan ng matanda. Ayon kay Ordon,
na ang ganoong kaganapan ay isa sa kahinaan ni Lolo Probo. Yon ang rason kung bakit may limitasyon lamang ang pagpapakita niya ng kanyang lakas. Minsan na kasing naibahagi sa kanya ng matanda na sa oras na manghina ang katawan nito, lahat ng engkanto sa buong paligid magtatangkang lamunin ang kanyang kaluluwa. Hindi rin titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi na iaalis sa kanyang katawang lupa ang kanyang sariling kalagayan. Mariin kasing naniniwala noon si Lolo Probo na bahagi ni Mangindusa ang kanyang katawang lupa. Isa sa pinakainam na pagkain ng mga engkanto upang mas lalo pang umangat ang kalagayan ng mga ito sa kanilang mundo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa buong paligid, doon niya nasipat ang iba't ibang uri ng nilalang na pilit humahawak sa katawan ng matanda. Unti-unti na ding sinusunog ng mga San Telmo ang balat nito na siyang mas higit na nagpapahirap kay Lolo Probo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, labis-labis naman ang pagtataka ni Ordon nang masipat niya ang datong nananatiling nakatayo sa harapan ng matanda. Wala itong ginagawa na para bang hindi nito hangarin na tuluyan niyong paslangin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong natigilan si Lolo Probo nang hindi nito napigilan ang pagpasok ng isang engkanto sa kanyang katawan. Sa puntong yon, wala na itong nagawa kundi ang manatiling nakatayo habang nakatingala sa langit. Unti-unti na din yung lumalala habang patuloy na humihingi ng tulong sa bathalang nagngangalang Mangindusa. Akala ni Ordon hanggang doon na lamang ang kaganapan, pero maya-maya pa, bigla namang naglaho na parang bula ang mga engkanto sa paligid at kasabay nito ang panunumbalik ng wisyo ni Lolo Probo. Tuluyan na ding nagliwanag ng husto ang mga mata nito habang patuloy na nakatitig sa datu. Pagsilay ng datu na pumaloob na sa katawan nito ang kalagayan ng bathala, bigla naman yung umangil at walang pagdadalawang isip na sumugod. Sa pagtalo nito sa kanyang kinatatayuan, bigla namang bumuka ang napakalapad nitong pakpak na nakatago sa balabal nitong kasuotan. Buong lakas yung sumugod kay Lolo Probo, pero hindi pa man siya nakakalapit sa matanda, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang napakaamo nitong pagmumuka na biglang naging isang nakakatakot na dyablo. Sa puntong yon, kitang-kita ni Ordon ang panginginig ng katawan ng datu na parabang nakakita ito ng isang nilalang na mas higit na makapangyarihan kesa sa kanya. Bagaman gano'n na ang mga nangyayari, ni katiting natakot sa katawan nito, wala yung nararamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, inaasahan na ni Ordon na doon na magsisimula ang totoong laban. Maya-maya pa, bigla namang tumitig sa kanya si Lolo Probo habang nagwiwika ng, Ordon, kunin mo sa silid ang librong pinaka-iniingatan ko. Isabay mo na rin ang lahat ng gamit ninyo na kaya mong isalba sapagkat dadalhin ko sa ibang dimensyon ang tahanang ito. Nang marinig ito ni Ordon, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Lahat ng gamit na maaari nilang mapakinabangan ay kinuha na niya. Matapos niya yung gawin, agad naman niya itong tinapon sa likod ng tahanang yon. Nang maisalba na niya ang lahat ng kanilang pag-aari, agad naman niyang kinuha ang libro sa loob ng silid. Pagdating niya sa kinahihimlayan nito, kitang-kita niya ang mga banga na nagsisibagsakan. Ang iilan sa mga ito ay tuluyan ng nabasag, indikasyon na meron na doong aahon na nilalang. Bagaman labis na noon ang kanyang pangamba, pilit niya pa ring sinunod ang nais ng matanda. Pagkuha niya ng libro,
bigla naman siyang natigilan sa kanyang pananakbo nang makarinig siya ng napakalakas na kalabog sa bakuran. Alam niyang parte yon ng paglalaban ng dalawang nilalang, kung kaya't minabuti niyang wag na munang lumabas ng tahanan. Pagsilay niya sa dingding, laking gulat na lamang niya nang masipat niya si Lolo Probo na hawak-hawak na ang datu. Nasa tabi na din ito ang isang banga na maaaring pinagkulungan nito ng paring praile. Ang labis niya noong ipinagtataka ay kung bakit dahan-dahang naaagnas ang katawan ni Lolo Probo kahit wala naman yung sugat na natamo. Nang mapagtanto ni Ordon na ligtas na ang paligid, agad naman siyang lumabas ng bahay upang maibigay dito ang libro. Pagbukas niya ng pinto, pumungad sa kanya ang matandang walang awang binubugbog ang datu. Nasa gabunang kaanyuan ng nilalang na yon, pero wala itong kalaban-laban sa matandang sinapian ng bathala. Pagsilay sa kanya ni Lolo Probo, agad din naman itong napatitig sa kanyang kinaroroonan habang nagwiwika ng, "Ordon, akin na ang libro." Matapos nitong makapagsalita, mahinahon naman yung tumitig sa kanya na parabang hindi ito nababahala. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Ordon kundi ang sumunod sa nais nito. Pagkuha ng matanda ng libro, agad naman itong binitawan ng datu habang mabilisan niyong binubuklat. Matapos niya yung gawin, nagbigkas yun ng 3 buhay na salita na siyang naging sanhi upang lumitaw sa libro ang mga katagang nakatago dito. Pagsilay doon ng matanda, dali-dali naman yung naglakad patungo sa harapan ng bahay habang nag-uusal. Sa unang pag-ihip nito ng dasal sa pundasyon ng bahay, doon nasipat ni Ordon ang paglaho ng mga kahoy na nagbibigay lakas sa pundasyon. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya narinig ang mga kautosang isinigaw ni Lolo Probo na siya namang sinunod ng bahay. Sa isang iglap, unti-unti nang naglaho ang kalahating bahagi nito hanggang sa dumating ang puntong masipat na ni Ordon ang mga punong nasa likod ng tahanang yon. Sa muling pagkumpas ng matanda ng kanyang tungkod, doon na nga tuluyang naglaho ang bahay na minsan nilang pinanirahan. Nang may isa katuparan na ng matanda ang kanyang nais, agad naman itong sinara ang libro, hudyat ng pagtatapos ng kanyang ritual. "Hindi kami aalis sa lugar na ito, iho. Yun nga lang, upang mas lalo kong maprotektahan ang mga bangang ito, kinakailangan ko silang ilipat sa ibang dimensyon. Alam kong pinapahalagahan ng Mangindusay ang bahay na ito, kaya na may wala akong babaguhin sa kanyang dating tahanan. Labis niyang ikagagalak kung isasabay ko ito sa pangangalaga ng mga banga." Nang marinig ito ni Ordon, doon na niya tuluyang naunawaan ang nais ng matanda. Wala naman siyang magagawa sapagkat kagustuhan din yon ng bathala. "Lo, makakabalik pa po ba kayo?" Nanlulumong tanong ni Ordon sa matanda. "Pasensya ka na, iho. Hindi ko na magagawa ang bagay na yan. Tungkulin ko na pangalagaan ang iniwan ng bathala hanggang kamatayan. Napalapit ka na sa akin. Sapat na ang mga alaala natin upang hindi kita makalimutan. Ordon, lumaki ka sanang isang mabuting tao." Sagot naman ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang bangang pinagkukulungan ng praile at mabilisang ipinasok sa naglalahong bahay. Sinunod na din ito ang walang malay na datu ng hindi na gaanong umiimik. Si Ordo naman noon, nananatiling nakatitig sa tahanang yon
habang patuloy na pinagmamasdan ang dahan-dahang paglaho ng matanda. Hindi naglaon, tuluyan ng naglaho ang bahay na yon. Ang tanging natira na lamang dito ay ang mga kulungan ng mga hayop na ibinilin sa kanya ni Lolo Probo na sunugin. Mariin din itong ipinaalala sa kanya na kahit anong mangyari, huwag ilalahad sa kung kani-kanino ang eksaktong kinaroroonan ng bahay ni Lolo Juan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang sinunod ni Ordon ang utos ng matanda. Bagaman pagod na noon ang kanyang katawan, pinilit niya pa ring tapusin ang kanyang trabaho. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang bukang liwayway. Habang natutulog siya ng mahimbing sa bakuran ng naglahong bahay, bigla naman siyang nagising nang marinig niya ang kanyang mga magulang na patuloy na tinatawag ang kanyang pangalan. Ordon! Ordon, gising! Ano nangyari dito? Nasaan ang bahay ni Lolo Juan? Si Tandang Probo, asa na? Nagmamadaling tanong ng kanyang ama. Pagkarinig ni Ordon ang sinabi nito, tanging pananahimik lang naman ang kanyang nagawa. Inabot pa noon ng 5 linggo bago niya tuluyang ipagsabi ang totoong nangyari. Makalipas lamang ang kalahating taon, muli na silang nakapagpatayo ng kanilang tahanan. Doon na din nagsimula ang kalbaryo ng kanilang buhay, gawa ng marami ang taong nagsisulputan na nag-aangkin ng lupain. Subalit kahit anong gawin ng mga ito, palagi pa rin sa pamilya ni Ordon pumapabor ang gobyerno. Upang hindi na yon tuluyang maagaw sa kanila, nagpagawa na sila ng kasulatan na sila ang lehitimong nagmamay-ari ng taniman ng abaka at mga palay sa matandang nagngangalang Juan. Magmula noong nagawa na nila ang kasulatan, iilan na lamang ang pumupunta sa kanilang lugar para angkinin ang kanilang lupa. Makalipas ang napakaraming taon, namuhay na ng payak ang pamilya ni Ordon. Bumalik na din sa normal ang kanyang kapatid, gawa ng tapos na ang sumpang naging parusa nito. Subalit alam niyo ba, na sa ilang taong pagkawala ng bahay ni Lolo Juan, patuloy niya pa rin yung nasisilayan tuwing kabilugan ng buwan at kapag sumasapit ang Biyernes Santo. Nakikita niya yon pero hindi niya ito nagagawang mahawakan o mapasok. Masaya naman noon si Ordon kahit papaano, gawa ng isa yon sa mga mahalagang alaala na ayaw niyang mawala. Alaalang nag-umpisa lamang noong nakita niya ang 2 sungay. Okay, parang medyo bitin talaga no? Para kasing ang dami ko pang tanong. Unang-una, yung paniniwala ng datu. Alam ko, talagang gustong mangyari ng datu yun sa bawat tao na gusto niyang maprotektahan. Kasi nga, gagawa siya ng bagong mundo na lahat ng tao pantay-pantay. Ang problema lang, sumanib siya sa demonyo. Tapos yung demonyo naman yun, sinamantala yung kahinaan ng datu. Kasi 'di ba, pag meron tayong gusto, gagawin talaga natin lahat, parang isusuko natin lahat para sa gusto natin na yun. Siguro yun yung nakita ng demonyo sa kanya, tapos sinamantala yun. Tapos sa kabilang side naman, siguro hindi naman talaga pwede na lahat pantay-pantay kasi ano na mangyari sa mundo natin nun, di ba? Kaya nga tayo meron tinatawag na yin-yang eh. Kumbaga yun yung pambalanse. Kung merong masama, merong mabuti. Ang pangit naman kung lahat masama. Ang pangit din naman kung lahat mabuti. Pero syempre, tayo bilang tao, mas gusto natin yung lahat talaga mabuti, di ba? Para wala nang away, wala nang kung ano-ano man. Pero yun nga, kagaya ng sabi ko, kailangan natin ng balanse. Siguro kaya rin pinatay itong datu na to ng isa sa mga bathala para tumigil na yung kahibangan niya na hindi po pwede yung gusto mong mangyari. Mawawala yung balanse ng mundo. Baka mas lalo pang mapabilis yung mga buhay ninyo. Lalo kayong maubos kaagad. Diba? Ito naman opinion ko lang.
Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.